Ito na yung receipt na na-generate natin kanina. Ito yung pinakauli natin. Okay guys, dito naman tayo ngayon sa Bluetooth app ng Xprinter. So, si Xprinter is wala akong makita sa Google Play ng mismong Xprinter. So, marami akong nakita doon na Bluetooth na printer app. So, pinag-i-install doon. So, pinagsusubukan ko kung paano siya gawin. So, ito yung mga nakita ko. Bluetooth Print, Bluetooth Printer, or itong Express Print. Then, ito yung gagamitin natin. Kunwari, yung may negosyo pa. I think this is a nice app. So, papakita ko sa inyo mamaya kung paano siya magagamit. Ito muna tayo sa Bluetooth Print. So, ito yung sa Bluetooth Print. So, medyo mahirap for me, ah. I configure yun. So, kasi yan, pagagawa pa ng ganito. So, I think medyo mahirap pati yung pagagawa ng column. Unlike to sa app na gagamitin natin, napapakita ko sa inyo mamaya. So, ito yung ginawa ko. So, ito yung sequence na gusto ko lumaba. So, kumari, ito yung 1, ito yung pinaka-name. Then, ito yung number 2 is yung where you located. Tapos, number 3 kung may email ka. Then, number 4, yung cell phone number. Then, number 5, kumari, ito yung mga particular. So, ito, kumari, yung mga item, ganun, diba? Naka-itemize. So, yun. Pero pwede naman siya mag-print. Pero for me, I think medyo mahirap or matrabaho siya kapag ito yung ginamit niya. So, pwede natin siya mag-print. Testingin natin. Pakita ko sa inyo later. Ito sa Bluetooth printer is yung enter text. So, kung may makakopy ka, so mamaya mayroon tayong gagamitin natin yung isa. So, pwede mo rin siyang i-print punta dito. So, kung gusto mo i-copy, diretso print dito. Then, ito yung Express Print. Maganda rin siya. Kasi, may choice ka kung ito yung 58mm nagagamitin mo sa pagpiprint or yung 80mm na pagpiprint. So, ito siya, may plus. So, maganda to kung kunwari image gusto mong iprint. Mamaya, iprint natin siya. Gagamitin natin yung ito pala. Pakita na natin. So, hindutin mo lang tong plus. Then, may na-testing naman ako. So, ito kunwari, sa DCIM, na-save mo na siya. So, ayan. So, ayan yung pinaka-receipt na kunwari na gusto mong i-print. So, pwede siyang diretso. So, ipindutin mo lang siya. Ayan. Connect printer. Kukonect natin siya dun sa Xprinter. So, yung pangalan ni Xprinter is Printer 001. So, ano lang natin siyang ganun. Ayan, so connected to printer 001, then print. Ipakita ko sa inyo mamaya yung itsura niya na print. Okay, ito pa yung isa, yung sheet generator, yung sinasabi ko sa inyo na maganda kasi kung may negosyo ka, dyan mo lang ilalagay yung mga particulars pati yung price. So, may dalawang option din dito. Pwede mong i-save or yung picture para at least i-attach natin siya doon sa isang app para at least diretso print, or doon sa isa kung gusto mong text lang, pwede rin diretso. So, papakita ko sa inyo mamaya. So, kunwari, kunwari nasa restaurant ka, so ito yun, kunwari wings, order sa'yo. Isang tao, nakaano yun sa 200 na presyo mo sa wings. So, ayun. So, kung lima sila, 2, 3, 4, 5. Okay, so, diba na? Auto-complete na siya, kaya okay. So, add yung item. Kumari, may additionals sila. Kumari, may additionals na iced tea. Ito na nagay. So, kung lima sila, tapos kung 20 ang isa, ayun lang, 20. So, magdadagdag ka na lang dito sa quantity. Sorry. Alright, so, okay na yan. So, next step, generate mo para makita mo yung resibo. Sorry. Ayan. Ayun na yung pinaka-resibo. Ayun na yung pinaka-resibo nila, just in case. Pwede mo na silang bigyan ng resibo. Pwede mo na sila. So, ito yung quantity. Diba kanina? Ano, limang unliwing. So, kung 200 pesos ang isa, yun, total price niya is 1,000. Then, ganun din sa limang iced tea, the 20 pesos, so 100. So, nakatotal na siya, 1,100. So, kung makikita nyo, customizable din yung taas. So, yung company name, then yung address, then yung email, cellphone number, tapos yung day to day, di ba? Ang ganda kasi Monday, June 8, then andun din yung oras, lalabas doon. So, yung receipt footer din, pwedeng i-customize din. So, gaya ng ginawa ko is thank you and come again. So, yun. Ito yung choice mo kung paano mo siya gusto i-print. So, kung copy as text, ang makakopy mo lang sa kanya, too bad, is yung ano yung in-order sa'yo. So, limang wings and 200 pesos. Yan lang ang lalabas. Ito lang. Hindi kasama ang receipt footer. Lahat ng mga information. Unlike kung dito sa download as image. So, copy ko muna siya. Then, mamaya papakita ko sa inyo kung paano siya lalabas sa resibo. Copy ko siya as text. So, mamaya i-paste natin siya doon sa isang app. Then, ito. Download as image. So, ito yung piprint natin mamaya doon sa Express. So, ayun. Makikita mo, ticket, save, and gallery. So, alis tayo ngayon dyan. Express Print. So, sa Express Print, makikita mo na nandun siya. So, yun. So, i-add lang natin siya dito. So, hindi siya, diba, sa baba? Yun. Makikita mo siya sa DCIM folder sa gallery mo. So, ito siya. Diba? Ayan. Ayan yung kanina. So, 1,100. Tama. So, connect natin siya sa printer. Yung printer 001. Andun. Then, print. Connected, once connected, print. Then, ganun din sa Bluetooth printer na isa, yung kinopy as text natin. So, ito yun. I-paste lang natin siya dito. Paste. So, yun yung sinasabi ko kanina. Ito yung receipt na lalabas. Walang magiging, ano, hindi kagaya nung kanina na detalyado. Andun lahat nung relevant information na gusto mong, ano, like dito sa isang app, ang makakopy mo lang is yung particulars lang. So, yung wings, pati yung iced tea, and yung total amount. So, yun yun. So, i-coconnect lang din natin siya ulit. device connected, then trim. Here, okay. So, papakita ko na lang sa inyo yung pag-print interaction sa ating cellphone.